Darling, Kanya man yung Pedro. awan pa yung bagbagakit, bigbigatan ang umtan. Ay na, Pedro. Aburido ah. Kanya, yape bagam kanyak. Ala, ibagamon. Tani, ang dapat to bright na mas importante. Siguraduam lang, Pedro. Nya, nga good vibes sa ibaga. Panuhaan. Ne, makita. Wen, darling, good vibes nga good vibes. Ito'y bagak kanyam. Saan kagdanag? Tamay kataburidom. Ready kan, darling? Talaga darlahin? Wun, ibaga mo, tak na rumagsak. Mga matatangal na. Ready ako. Ibaga mo na excited ako. Ikanak man 10K, darling. Wen, darling, 10K. Pedro. Kulak man, ayan, good vibes na ibagam kanya. Yung saan, mataya. Apo, darling. 10K lang daw dawatig kanya, matay kan. Barya laeng nagitara giti ado nga pautang mo. Nyaki de. Daig mo pa'y garot ti Bombay, nagpautang. Ganun na, Pedro. Panay, baka matinagak, makapakingkat, tayo bayan. Madi mabalain, darling. Tapay ko mga hanga mabalin. At dati COVID, social distancing, nakunana ni Presidente Digong. Nagadulaki, di tamong Pedro. Paglay nga mamin nagitaan niya. Wow, Pedro. Nagdawat ka, kasabay paduli mo kanya-kanya. Nakman Jamal, ag-shopping ak mamo basait. Aburido ak man dito nagtibalay kay. Wow, Pedro. Imbag pa'y kanya. Sama pang kaag-shopping. Nga, i-shopping mo lang iti 10K na daw dawatim kanya. Hiyang-hiya naman ako sa'yo, Pedro. Hiyang-hiya. Sana all, Pedro, ag-shopping na niya. Saan kagdaan nagdarling? Tay katangang ka man lang nanti pasalubong mo. Anya yati kaya mau? Kaya mo kaon, kaya main. Ikatangang ka may nga pantay. O makita nga pantim nga na siya ating ka. Puro butawan. Saan ang Pedro? Igatang mulat panty para bagbagi mo. Dapat tingin daw dawati mo na niya. Kakaasi ka mo. Kababain pa inong pagkatangapay kanya mo niya. Mababain ak mang kanya, Pedro. Natotoo lang. Malagip ko manggaya. Madi ka mabaling na rumwar. Madi ka mabaling na agmol. Taapay ko mga hanga mabalinag maul bakit? Mulang hanga mabalain. Nyalakin din. Baka madim sa laing magkayat. Baka mulain nga. Ay na, amo ay papilit, Pedro. At dati bagyaw, napigsa pa itibiti todo anime. Kita man agarbisan. Ay na po, tsaka may isa, nalubo, tadalan. Ay na, mapitakan ka lang, sayang laing itipurmam. Oh my God! Wow! Sus, hanga problema di kanyak bakit? Nagbotas sa tapno tikas taka hanang amalubnakan.
Nya laki din. Hanga problema aja. Bagbag ka niya bakit? Nagado na talaga tamong pinruan niya. Talaga, ay remedyo, makashopping ka laeng niya. Mamatanan bakit? Kung gusto, maraming paraan. Kung nata ka raw, nya laki din. Tsaka, ando talaga mauk bakit? Magbag ka niya. Example. Hala. A, B, C, D, E. Nagadoa nga talaga tamak bakit? Naglaing ka nga talaga, Pedro. Bravo! Naglaing. Naglaing. Iyuray mo basi taya, Pedroan. Tagsingirak pa iti pautang ko. No, dati masingirak. Kap na tikas takat. Ad dati maitid ko kanyang matid. Kaya niya. Ang mumutine, nagitanda to utang na kanya ko. Nya, idumutang na kanya. Nagalistud nga sinapol niya. Ngam tapam. So, ati marigapanen. Ngumang sapol kanya. Dana niya. Ay na, pukas lada lang al-alya makisagsabay da. Ang pukaw daw matinan. Makasin ningiranan. Nakasingira kong Pedraw. Gcash ko laktan niya. Okay, enjoy shopping yun Laktan. Nyapay na igaroon. Thank you, bakit? I love you. Naggaro din bakit? I'll be right back. Mwah. Oh my God! Nagmayat na makaigimiti kwarta nila kay naloko niya. Amuna pa'y ti ag English. Amuna pa'y atag flying case. Kita mo langi na na niya. Ti kinaloko na. Lakay ang duldog. 2,000 years later. Bakit? Dakaw, sumang tatagaw. At nakalatalag ay. Ada pa sa lubong ko kanyang bakit? Anya? Aguray ka talaga. Dati niya. Sapay la kumata magusto ang bakit ka na nagpintas. Dati ni. May sanga panty. Datoy lang mo tin nakayanan dyan di kwarta ko nga sobran may isang nga dosin na kumaang nga suin kaya lang kinapos mo tin underline